Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Bicolano TV. At for today's video ay gagawa ko ng Maja Gelatin o yung isa sa alternative na deserto o dessert sa ating mga tahanan kapag mayroong mga birthday, anniversary, etc. Kahit anong klaseng occasion po pwede itong gawin. Okay? So, ngayon ay gagawa tayo Maja Gelatin with mango. Yan. Isang mango lang ito. Kaya, experiment lang ako while effective. Gagawin ko itong regular kapag mayroong occasion sa akin. So, ngayon ay mag-mix na tayo kung paano gumawa ng Maja Gelatin. Okay? Para sa aking mga sangkap sa paggawa ng Maja Gelatin, ito yung gagamitin natin. 370 ml na evaporada at condensed milk na 300 ml. Yan. Medyo bawas na to. Binawasan ng pamangkin ko. At gagamit tayo ng cornstarch. At siyempre, yung Mr. Gulaman ang gamit ko, yung gagawin kong gelatin. Yan. At yung mango bilang flavor. Ano lang to, optional. Pwede kayong gumawa ng mais. Sa akin kasi, mango. Kasi titignan ko kung mas masarap siya sa mango. Okay? Ito siya. At merong water. At merong isang cup at 1/4 na cup. Yan. Isang cup na gelatin pack, equivalent siya ng 3 takal dito o 3 cup. So, ang unang gagawin natin ay mimix muna natin yung mga sangkap. Susukat muna tayo ng 3 cup. So, bali 2, so dapat 6. 1. Yan, 6 cups na siya. Tapos, 1/4 cup ng cornstarch. Yan. Yan. Tapos, mix natin. Tapos, ilalagay na natin itong gelatin pack sa mixing. Oh my God! Magbihis ka doon, Mama! Hoy, magbihis doon! Ginagawa mo! Yan, nilagay ko na yung 2 pack ng gelatin. Tapos, lagay na natin itong kondensada. O kung hindi pa matamis ang isang kondensada sa inyo, pwede kayo maglagay ng asukal. Yan, tapos
Lagyan natin ng ano ganito. Yan. Lagyan natin ng back. Tapos, ipi-filling natin itong mango. Okay? Ay, pagtapos nyo na siyang i-mix, pakukulaan natin siya ng 5 to 10 minutes. Ayan. Tapos haluin lang lagi natin para hindi magbuo-buo. Ayan, pagka hindi pa gaano matamis, lagyan nyo na lang ng asukal. Ayan, lagyan natin ng konting asukal. Tapos haluin. Wala, lumapot. Ganda. Ito na, okay na yan. Pagka ganyan na yung texture ng pagkakakuloy, pwede na yan. Patayin na natin. Yan, tapos lagyan na natin itong pang ibabaw. Kapipiranggot pala yung mangga. Pangibabaw lang naman. Ayan, lagyan na natin. Hatiin natin. Ayan, wala akong llanera, yung mangkulang ito dito sa. Pero okay na rin. Ito na yung Maja Gelatin natin. Ayan. Malalamigin muna natin bago natin ipasok sa ref. Okay? Mamaya, tingnan natin. Aha, sarap. Kasi dyan. Ayan dito ini, ayan bit. Ayan dito ini, ayan. Ito kasi dito ng ano. Ano? No, mommy. Oh. Yan, sarap. Huh? Wow. Wow. Yum yum.
Masarap. Masarap siya, nag-complement yung mangga. Oh. Oh, naniwala ka na? Siram sana. Dito, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.